Kita nyo naman, napakadali lang ikabit nito kahit hindi ka marunong sa automotive. So hindi ako marunong magmekaniko, pero nagawa natin ikabit ng oil cooler nang walang kahirap-hirap. Welcome back to my channel at muli na naman tayo nagbabalik para sa isa na namang nagmamagandang usapan. So sa mga bagong dating at napadaan lang, welcome po kayo sa aking channel, nangangalapati ka man o hindi. So malamang kaya ka napapadpad dito sa ating video ito dahil sa meron kang motor at gusto mong malaman kung paano mababawasan ang init ng makina natin na makakatulong para sa mga pagbiyahe natin o makakatulong sa mga long ride. So ang motor mo ay 90cc hanggang 125cc. So para sa iyo ang tutorial na ito. So malaking tulong din ito para sa mga kalapatids natin na mahilig magsetos sa mga malalayong lugar, no? So bago tayo dumako sa ating video, gusto ko lang muna mag-shoutout kay Pepong Love. So suportahan po natin ang channel ni Pepong Love. Pero bago natin suportahan ang channel ni Pepong Love, syempre naman mag-iwan din kayo ng marka sa aking channel. So suportahan po natin ang aking channel sa pamamagitan ng pagpindot ng pulang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga iba't iba nating pag-uusapan. Okay guys, bumili tayo ng bagong air filter. So tatanggalin natin yung stock na air filter ng SYM para hindi tatama dito sa ating oil cooler. Okay, ito na yung accessories. Ayan. Ito naman yung hose. So package siya. At ito yung oil cooler natin. So ipapakita natin mamaya kung paano ikabit to. Actually napakadali lang ito ikabit. So kung motor nyo guys ay SYM or kung may motor kayo na 100cc hanggang 125, so I think po pwede sa inyo to. So sa ngayon tanggalin muna natin yung body cover para maikabit natin ng maayos yung ating oil cooler. A few moments later. Okay guys, ayan, natapusan po nating alisin yung flarings ng ating bonus SR 110. So sisimulan na natin ang pagkakabit ng ating oil cooler. Okay guys, ito yung pad na tatanggalin natin mamaya. Dito natin ikakabit yung accessories ng ating oil cooler. So itong pad na to tatanggalin natin. Ayan. According sa shop na nabila natin ang ating oil cooler, po pwede raw ang 90cc up to 125cc. Pero tingnan nyo rin guys kung kapareho nitong nasa head cylinder ng makina, kung kaparehas yung slot. Kasi sa XRM na tinignan ko sa kapitbahay namin, wala siyang ganito.
Unfortunately, ayun na nga, nabali na nga yung tornilyo. So, ang lang na nangyari is nakalabas siya, hindi siya naputol sa pinakaloob. So, may chance tayo na makuha pa yung tornilyo to na hindi na tayo nagpapamachine shop. A few moments. Ayan, ayun yung parts na tinanggal natin yung nasa baba at ito yung nasa taas. So, bali ganito yung pagkakabit natin mamaya niyan. So, bago yan, tatanggalin muna natin yung gasket. At ito naman, ito yung butas na pagkakabitan natin ng bracket para dito sa oil cooler. So, ganyan ang posisyon niya. A few moments. At tanggalan natin yung gasket. Ayan, nalinis na natin. So, ito yung tornilyo. Nakakabit pa rin. So, next time na natin yan ipapamachine shop. O, tatapusin na lang natin tong video para maipakita kung paano i-install itong air cooler na ito. So, ito ikakabitan natin yung bracket. So, since hindi kasya yung butas ng bracket dito sa slab na nakalaan sa kanya, dito natin siya ilalagay sa itaas. Okay, nahin yung dalawang bracket. So, ikabit na natin. So, dito sa butas na to, dyan natin ilalagay yung imamount yung ating oil cooler. So, ganyan dapat ang posisyon niya. So, baliktad. So, babaliktad natin. Hindi dapat nakaganyan. Ayan. Yan, ganyan dapat ang posisyon niya para iwas na rin sa pagtama ng ating fender. So, bago natin i-fix yung oil cooler, muna natin tong air filter. So, para wala nang storbo mamaya.
Isasabay na rin natin ng change oil para malinis yung langis na dumaloy sa ating air cooler. So makoto ang gamit natin langis sa ating SYM. Yan ang nire-recommend ng mga taga SYM. Ayan, make sure lang guys na hindi tatama yung fender ating hose para maiwasan yung pagkasira nito. Okay, naikabit na natin. So, testing, paanda rin na natin para malaman kung may mga langis bang tatagas. Tayo. So walang langis na tumagas kahit kulang na isang tornilyo. So nakita nyo naman, napakadali lang ikabit nito kahit hindi ka marunong sa automotive. So hindi ako marunong magmekaniko, pero nagawa natin ikabit ng oil cooler nang walang kahirap-hirap. Okay guys, just make sure na nahigpitan natin mabuti yung pinagkabitan natin ng hose. No? So ito yung pwedeng
pagmulan ng leak ng langis. So, sa nangyari sa akin guys ay muntik na mabusan yung langis ko dahil maluwag yung pagkakalagay ko nito. So, all in all, okay naman yung performance niya at nakatulong naman. At hanggang dito na lang mga kausap. Maligayang panonood at hanggang sa muli.